Hey guys, what's up? It's me, Francisco. So for today's video, it's gonna be a chill video because I'll just be sharing with you my nighttime skincare routine. All the products that I'll be mentioning dito sa video na to, ito yung talaga nag-work sa skin type ko, okay? So ang kinaganda pa dito is available ito lahat sa Philippines. Since ang skin type ko is combination, there are days talaga na super dry yung skin ko, minsan naman sobrang oily, minsan naman talagang sa isang araw combine talaga or mix talaga ang ganap. Okay, so dito sa T-zone ko is super oily, sa U-zone ko naman is super duper dry kasi nagsashave ako lagi dito. So ito talaga yung major problem ko. If ever ganun yung skin condition ninyo or skin type ninyo, ito yung video na para sa inyo. So hindi ko na ito papatagalan. If you are interested in this video, just keep on watching. So let's start. Okay, so medyo umuulan na, so medyo maingay na lalo yung background. I'm really sorry, so please bear with me. Okay, so feeling ko naman later medyo mawawala. And kung nawala, mas maganda kasi mas clear yung audio. Okay, so I'm really sorry. Anyway, moving forward dito sa foaming cleanser na to. This one is infused with aloe vera leaf extract and non-soap based itong product na to. Wala din siyang paraben and wala din siyang preservatives. Ang gusto ko dito is even though meron kayong full coverage na makeup kagaya ng suot ko dito ngayon, swear matatanggal niya, malilinis niya. And ang kinagusto ko dito is hindi kayo magkakaroon ng struggle in like scrubbing your face. Alam niyo yan, kahit gently nyo lang i-rub yung face nyo, talagang matatanggal yung dumi. Makeup, full coverage na makeup, really nice, swear. Kasi yung ulan. Oh my God, good luck. Okay, so anyway, aside from that, ang nagustuhan ko dito is that the ingredients are not complicated. Alam niyo yun, very mild, very gentle yung mga ingredients nito. Alam niyo yun, hindi sila very strong talaga sa skin. So alam niyo yun, hindi talaga siya nakakatakot gamitin. Even kung gusto niyo lang i-try itong product na to, very gentle ang ganap. With one swirl, talagang matatanggal niya lahat ng makeup ninyo. Medyo malaki-laki na yung mukha ko ha, pero talagang approve na approve sa akin to. And affordable to. Swear. Okay, so matagal nyo nang gamitin. Please try it out. Oh, grabe guys. The hair, hindi din siya sumasabay ngayon. Alam nyo, I think this is not my day. Okay, so the ring, the bangs, I cannot. Okay, so anyway, move forward naman tayo sa cleanser. Or sorry, sa toner. Okay, so nakita ko sa yung cleanse kaya sinabi ko cleanser. Anyway, so this brand is from Omo White. So ito yung product na Intense Cleanse White. Okay, so this one is paraben free, cruelty free, and ang gusto ko dito is it is made in Korea. Also, really affordable. Okay, hindi siya mahal, super low. Aside from that, this brand, hindi lang siya yung brand na alam niyo yan, kinikater lang yung products niya for acne prone. Okay, so marami silang product na talaga namang makakatulong sa skin concerns ninyo. Kung oily yung skin ninyo, dry skin niyo, combination acne prone skin, meron silang particular product para sa iyo. Has salicylic acid, alpha-arbutin, allantoin, activated charcoal, and licorice root extract. Before using this toner, napansin ko, yung skin ko kasi mayroong mga major problems here, and yun yung mga tiny bumps. Okay, sobrang dami talaga nun. Every time na mag-highlighter ako, ganyan. What else? Close-up shots. Yun yung mga nagiging major problem ko kasi sobrang visible ng mga tiny dots na yun, okay? So, minsan, honestly, I'm not really comfortable in like taking like super close-up videos. Ayan, minsan na-edit ko pa siya. Kaya lang maganda lumilitaw sa videos o kaya sa photos. Ayan, ngayon, nagustuhan ko kasi talagang hindi na siya ganun ka-visible thanks to this product. Kasi meron dito sa product na to na sobrang nag-improve talaga yung skin texture ko around dito sa cheeks ko. And sobrang nabilib ako sa kanya. Honestly, ngayon mas confident na ako na mag-take ng close-up shots pag sa makeup kasi thanks to this toner. Kasi talagang hindi na ganun ka-visible, sobrang na-minimize. And alam niyo yun, ngayon nga nakikita ko na lang. Dati kasi sobrang dami talaga, as in talagang parang nasa 10 ganyan. Ngayon, nasa 2 na lang, 3 ganyan yung mga tiny bumps ko ngayon. Talagang nalasan niya. For 2 weeks nakita ko talaga na merong change. Another major factor na nagustuhan ko dito, it is an alcohol-free
toner. So, every time na gamitin ko to, napansin ko, hindi nag-dry yun dito sa area ko na to. Hindi siya dehydrated. Really nice siya. Smooth pa rin siya. Soft. I really like and appreciate that. Since lagi ako nag-shave, itong area na to, medyo major problem ko itong area na to. So, hindi ako fan kung nag-dry siya. Ito, hindi niya na-achieve yun. Alam ko na ito yung product talaga na nag-change sa skin condition ko dito sa area na to. Kasi, ito lang hindi nagdag ko na skincare. Okay, so sobrang hindi ako na-disappoint. This is affordable. Alam nyo, I highly recommend this one. If you have like a combination skin type, please do try this one out. If you want to try Omo White and your skin type hindi naman normal to combination skin kagaya nito, huwag kayong mag-alala kasi meron din silang ibang products or ibang toner na for normal skin and for oily and acne prone skin. Grabe. Told you guys, this is not my day. Nagkakaraoke. Diba? Rain, hair, karaoke. Woo! Ang darating. Medyo gigil mode ako. So next product is from the brand Innisfree. We have something like this. So this one is called Black Tea Youth Enhancing Ampoule. Okay, so after ko mag-toner, ito na yung lagi kong ginagamit. So cleanser, toner, and this one. Okay, so sobrang kinakalma talaga niya yung skin ko. Lagi ko na itong nasi-share sa IG story ko. Meron na akong video about this one. Hindi ako sure, pero I feel like ito yung pinakauna kong video na ginawa this year. And I think nasa 2,000 plus views na siya. And thank you din pala sa mga nag-view. Okay, so Innisfree, sobrang hindi ako na-disappoint dito. Lagi ko itong sinishare sa IG story. And look at that, nakatatlong bote na ako. Ganun ko talaga masasabi na sobrang favorite ko itong product na to. And isa to sa mga the best discovery ko this year. This ampoule is an anti-aging antioxidant with reset concentrate that resets the look of the skin. Now, as you can see, it has a gel-type, lightweight consistency. There's something about this product na every time na meron akong skin concern dito sa area na to, ito talaga yung savior ko. Kinakalma niya talaga yung skin texture ko dito. Alam niyo, nire-restore niya talaga yung skin condition ko. Super nice, super love. It is soft and smooth. Nakakabilib talaga. After applying this sa inyong face, alam niyo yun, medyo nakikita niyo na talaga yung resulta. Ganun siya kabilis. Alam ko, medyo OA ako sa point na yun. Or parang sa utak ko lang ba to or whatsoever. But no, it's actually really nice. It really works. Like swear, hindi ako nagbibilo. Talagang pag na-try niyo talaga tong product na to, hindi kayo madidisappoint. Ito yung product na kahit mahal, for me, bibilin ko talaga siya. Kasi sabi ko nga sa inyo kanina, savior ko talaga to. No matter how expensive it is, I will still buy this product. Now, I will recommend this product kung lalaki kayo. Kasi usually, yung mga lalaki kasi dehydrated yung dito sa area na to kasi nagsishave kami. So, ayan. Ma-recommend ko tong product sa inyo. Lastly, punta na tayo sa moisturizer. Ito yung isa sa mga favorite kong ina-apply sa akin paggabi. Okay, so this moisturizer is from First Aid Beauty, also called as FAB. Ito yung Ultra Repair Cream nila. Okay, so nabibili ko to sa Sephora. For me, this product is actually not expensive. Para sa akin, affordable to. Kasi itong product na to, ganito kadami, 800 pesos. And it really works well talaga. So, alam niyo yun, a little goes a long way, pero effective. Para sa akin, worth it yun. Smells like an ointment, pero not in a bad way. It's mild, and the consistency of the product is like a lotion. I encourage everyone to use this product kasi it will really cure and repair your skin. Not bad sa halaga niyang 800 pesos. Na itong product na to, whole package na yung vibes niya kasi first, every time na magkakaroon ako ng acne or pimple, 4 days guys. Maximum na yung 4 days, talagang nagiging okay na yung skin ko. Nakikita mo nag-i-improve na talaga siya, nagiging back to normal talaga siya. And super love. Minsan kasi, pag nagkakaroon lang ako ng pimple, is pag kunwari, pinapawisan ako masyado, ganyan, sa dumi, sobra sa oil, ganyan. Medyo nagkakaroon na ako ng pimple, ganyan. Minsan sa panahon, di ba? Hindi naman natin may iwasan. Lalo na pag naka-face mask, medyo face mask me. Okay, so yun, pag nagkakaroon ako ng pimple na ganun, ang dahilan, ito ang savior ko. Pangalawa naman, pag nagkakaroon ako ng bad reaction sa isang skincare product, ito din ang savior ko. Napansin ko, pag bad reaction sa isang skincare product yung ganap sa aking face, itong moisturizer na to, hindi ganun kabilis yung paghilom niya compared pag kumari, dumi, pawis, or something like that lang. Ito medyo matagal, minsan umaabot ng weeks talaga, 3 weeks, ganyan. Yun, 1
month, dun lang talaga niya na-cure, nakakalma lahat. Pero for example, pawis lang, ganyan dumi, magkakapimple ka, face mask. Ayun, itong moisturizer na to, as in 4 days, 1 week, 1 week na, sige na. I-maximum na natin yung 1 week. 1 week talagang nagiging okay na talaga yung condition ng pimple. So yun lahat ng mga skincare products na nag-work talaga sa akin, and hopefully meron kayong mga nagustuhan dito, and let me know kung meron kayong nagustuhan para makapag-shiphan tayo. That's it. Thank you guys for watching. I hope you did enjoy this video. If you have any questions, just leave a comment down below. Don't forget to like, subscribe, and share this video with your friends. See you again next time. Bye!